yung fish. Very fresh. Fish. So magandang araw muli mga Kuragon. Update ko lang kayo dito sa aming Matacom project. Yan. So napakita ko na sa inyo yung nakarang araw yung poste na to. Itong ilirang poste na to yan. Napakita ko na sa inyo. Ngayon, yung hindi pa natin nabubusan, mga nakarang araw natin pinakita sa inyo yung day 15. Ito yun. So ito. Yan yun. Ngayon nabubusan na natin yan. So mga nabubusan na. Yan, nabusan natin. Tapos yung tambak natin, dati dito lang siya, banda. So ngayon, nakaano na tayo. Naiusog na natin doon sa dulo. So ipapakita ko sa inyo. So kung mapapansin nyo, yung tambak natin dati, hanggang dito lang muna, saka ito. So ngayon, nawala na siya. Tatabunan natin to. Ito na lang yung kunti. Yung, ito, tatabunan natin to, pero hindi natin ngayon magagawa dahil, mag-uwi yung ating mga kasamahan sa trabaho kasi mamahal na araw. So stop na yan, stop na muna. Pagbalik natin, yun ang ating gagawin, papatabunan natin yan. Tapos dito, okay na siya. So sobrang lalim nito, ayan, natsagaan na din ng ating mga kasamahan, natabunan na. Ang iiwan lang natin parte yung dito. So dito, ito lang yung maiiwan kasi magkakaroon tayo dyan ng PVC pipe, tubo para sa ating septic tank. Kasi doon yung sa ating septic tank sa labas, papadaanin dito dahil dito daw yung CR, magiging CR. Yan. Kaya iiwan natin tong area na to. Yan na tayo, maglalatag na tayo dito ng bakal. Pag tumuyo na to, kasi tatampirin pa natin to. Ngayon pag natampir na, lagyan natin ng grabita. Mga graba, kaya bago lagyan natin ng graba, tampirin muna natin. So napansin nyo, ayan na. Ayan na yung mga nagawa natin. Yung isa na yun na pormahan, wala pang laman yung kasi kapupurma pa lang kayo na. So kaninang umaga, binakbak namin itong hilera na to, binakbak namin, pakabakbak, nagporma ulit. Yun na yung napormahan. Tapos yun dito, yan, bagong porma pa lang yan. Tapos yan, tapos ito, tapos ito. Yan yung mga napormahan natin sa ngayong araw na to. So dito nakapagpatayo na rin ng ng poste para sa splicing. Ayan, dugtong ng second floor. Ayan, nakapatayo na rin tayo. So ilan ba yung ating naitayo? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nakapito tayo ngayong araw na to. Ang bali nagkatayo lang dyan ay dalawa lang. So dalawa lang ating nagpapabrikit ng bakal. So napansin nyo, itong mga dugtungan nya, ayan, mga naka-splicing siya. Yan. Para yung ating para nakadugtungan siya para sakto sa pinakatapat ng dugtungan. So ayan na. So dito tapos tiyan na natin. Yan. Tapos diyan pinag-connect natin para hindi gumalaw. Yan, kasi baka gumalaw pa. Kasi pagka umahangin, hindi natin kung ang panahon ngayon. Kaya ganyan yan, nilagyan ng mga brace. Yun, safe yan. Safe yan sa hangin para nakalaban sila lahat. Tulad ng dati, pakita ko ulit sa inyo yung mga stopper natin. Stopper para sa forma. Para pag naglagay tayo ng forma, huwag na tayo maglagay ng sapatos kung tawagin. Yan na yung pinaka-stopper nya. Yan. Sa di pa nakakapanood ng aking pinakita sa inyo day 14 at day 15, panoorin nyo hanggang day 1. Panoorin nyo yun para update kayo dito sa aking ginagawa dito sa Matacom project. So ayan yung itsura nya. So dun sa dulo na yun, nagbababa ng graba. Nagpapababa tayo dun ng graba kasi nag-deliver pa lang ngayon.
So okay na siya mga Kuragon dito. Kung napanood nyo yung aking mga nakarang video, yun dito. So malaking tambak dyan na buhangin. So yun nga, napagtyaga na ng ating mga kasamahan na nadala dito sa pinagtatambakan nila. So ayan na, nawala na yung pinakamalaking bundok dyan sa Bayniyog na yan. Nawala na, naging pantay na siya. So pansinin nyo, pantay na. Yan, naging pantay na siya. Ayan, oh. Nagkaroon na tayo dito ng stopper para sa sa buhos. Yan na, naglagay na tayo ng forma. Ito yung ating forma, yan. Ayan. So medyo may siwang dito kasi yung pagka natin ng tie beam natin medyo nakapasok. So nagkaroon ng siwang at susundin natin itong itong poste na to kasi ito yung tama yung poste natin. Kaya pag binuhusan yan, pagtapos yung kapal natin ng ating buhos 5 o 5 inches yung kapal. So mangyayari niyan yung ating bakal sa gitna. Kaya magbibint tayo ng 7 cm para nakagitna yung ating bakal. So yan. So yung ating mga kasama na uuwi na. So yun dito, yan. So yung bakal, dito natin to ilalagay yung bakal. Dito nakatayo, ganun. Naka-eskwala yung ating ilalatag ng mga bakal. So ang magiging space ng ating bakal 40 cm yung pagitan. So dito natin ito papakapit, talian natin dyan pag ganun. So yan mga Kuragon, okay na dyan. So sa mga pa natin dyan, sa mga masugid nating manonood ng aking video, shout out sa inyong lahat. Welcome pala sa Kuragon Official Vlog. Kung kayo baguhan lang sa aking YouTube channel, maraming salamat sa mga nagsusuporta.